Hi! Welcome to Mangoyo channel. Today's video, bali nagluto ako ng chicken curry. So, isa sa mga favorite ni Kuya JP na pinapaluto niya kahapon. So, ito na yun. Ayan. Kasi ilang araw na kaming isda. So, yun lang. Bali, ang ingredients niya ay chicken, potato, carrots, bell pepper, curry powder, coconut, milk, ginger. Nasabi ko na bang ginger? Garlic, onion, ginger. So, salt and pepper. Kayo na bahala magtansya. Tapos yung chicken, pinakuluan ko siya. Makikita nyo sa video. Kasi, gagamitin ko yung broth sa noodles ni Tini. And may kinuha ko lang yung isang chicken para i-fried chicken naman. So, the rest, dito ko na siya nilagay. Kasi yung babae ko ay egg and noodles lang lagi ang kinakain. Yun lang. Thank you. Thank you. So, ayan. Frosty ka, Hi! Say hi! Hi! So, yun lang. Thank you for watching. Kung ayaw nyo panoorin, just play na lang ulit. Alam nyo na. Yung lagi ko sinasabi sa inyo. Pero ngayon may kwenta kasi yung video ko. Recipe to eh. So, version ko naman. So, yun lang. Thank you. Love, love, love.